14 nin pagkaaga. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marhay na aldaw, uyapon alas 11 bareta sa Lado Nasyonal. Pinatanidan kan Volunteers Against Crime and Corruption o VACC ang abogado ni Senador Leila de Lima dahil sa serye nin mga pahayag kaini na bigasabing pagsuhay sa subjudice rule may kinaaraman sa mga kasong pigahampang kan senador. Sigon kay VACC Legal Committee Head Attorney Ferdinand Topacio, pwedeng maging liable for indirect contempt si abogado Bonnie Tacardon dahil sa pagdidiskurso kaini sa merito kan kaso mantang pigdadangog pa ang asunto kontra kay De Lima. Sinabi ni Topacio na naghanda na ang VACC tanganing sa ngatanin kaso si Tacardon sa mga pahayag kaining pwedeng maka-impluensya sa korte asin madagit ang publiko sa sistema kan hustisya sa Pilipinas. Magigirumduman na saroan VACC sa nagsaangat nin orihinal na kaso kontra kay De Lima may kinaaraman sa pig-apod na bilibid drug trade kan Septyembre 2017. Alas 11 bareta sa Lado Nasyonal pinagsurat ni News Manager Mardela, si Manny Tutanya sa Technical Control, si Mark Siand Madrid sa IT, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Milo Everyday, United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot, sabi ng mga nanay, United Home. Vicks Vaporub, ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Joy, iwas germs, iwas sakit. Rexidol Forte, Uragon, banat sa 4. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Neozep Tablet, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. From Ascof, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Segundo Elagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kay Kung Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kan abo, dapat alisto. Piliun ang #1 Lagundi Cough Remedy. Ascough. Give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, ponca na sin strawberry flavors, kaya day madidipisilan pa inimo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatol na abo kan adults, may Ascough Ginger na mal-an ginhawa warmth o Ascough Menthol para sa cool soothing relief. Ascough, ang #1 Lagundi Cough Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascough. If symptoms persist, consult your doctor. From Ascough, the #1 Vitex Regundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masasustansya pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Hatod sa Indo kan DZGB. Ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB.
magpartisipar asin magapot ang aning maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Malayo ang iniisip at nakakuyong yaring mga palad. Bakit daw siya nagdurusa sa kasalanang di niya ginawa? Kahapon lamang ay kapiling niya kanyang asawa at anak. Namumuhay na tahimik sa isang munting tahanang may tuwa. Ang kaligayahan ay pinutol ng isang paratang sa kanya. All rise. Siya daw ang may sala sa Court is now in session. Sergeant at Arms, you are hereby directed to maintain peace and order. Counsels for both the prosecution and defense acknowledge your presence. Sa pangarang giraray kan PBN Broadcasting Network Incorporated Radio Station DCGB-AM. Ini po ang programang Legally Yours GB. Usang mga walang kasalanan. Matukar kan mga manlain-lain na provisiones kan layi na aplikable sa satuya asin magagamit sa oral daw na pagbuhay-buhay para sa proteksyon kan satuyang deretsos bilang tao asin ang satuya mga deretsos sa satuyang mga propriedad asin ang satuya mga pribilehiyos sa satong mga aktibidades bilang mga citizens kan Republika kan Pilipinas. Derechos asin pribilehiyos sa buhay asin sa propriedad. Pantay-pantay, walang mahirap. Sagkod kitang alas 12 ninudto. Kaya lang nagdispensa mo na tabian sa tuyang panyero ng bayan, si Attorney Giselle Basanta. Taigo pong mga pinag-asikasong importante na manunungod sa mga kaso. Kaya ang programa tango niyan, Illegally Yours. Day karaw lang tama. Sabi ni Manuel, ikasa na ngayang illegal. Kami gabos legal. Diyos lamang ang siyang mensahe an sa tuya pong panyero ng bayan. Ngaya, papapi, dispensami. Yan, importanteng gayo an sa kuya mga piglalakaw ngaya. Manungod sa mga manlain-lain na bagay asuntos na pinag-asikaso man kan panyero ng bayan. Kaya ini po muna sa tuyang special man na programa, guro i-restore lamang. Walang kan mga illegal na bagay. Illegal na bagay. Loko ka ngaya. pantay. Ay, naka talaga. Sige ko, ano po ang sa tuyang mapagkahamanan tabi, ade? Sundo kitang 12, Saturday, ultimong Sabado, kan Nobyembre mani, ba? Talaga naman mani sinasabi ko sa'yo. 28, birthday ni Yen na Antivola. Walang yaka yan. Ika daw ang magpanatsos ngunyan. Loko-loko ka. Halaton ko ang abiso ni mama mo. Kung saan ka mapanatsos, buha ka. Bakong may sweldo ka na? Yen. Buro birthday ka ngunyan. Dahil ka barang ning paramdam. Yen. Happy birthday tabi say. Mga barkada may paano ini. Inian maray nga ni tada ining Magayon Festival ngunyan. Takon may Magayon Festival, diyan ako napupugrot sa natsos. Abang-abang sa nakukan mga aki na nintibula kung yaon ako duman sa Peñaranda Parta, sigyan pang kikil kinatsos. Pantay, walang ang nagpapasunod si
Antibula. Si Bulay. Ang paborito man ka ni Bulay, so tsokolate mani na may alak. Nakatana ka na? Isus! So saro dyan na istol ka ito. So barkada minara Engineer Dante Baclao. Engineer Dante, kumusta ka dyan? Tumaron mo sumulong, natinaw ko sa imo. Iton sekreto naman sa garahe. Iyon sekreto naman, Engineer Dante, sa garahe. Naman sa COVID Operation Center, iton sekreto. Nabulong na ito. Taray na agatabi sa imo, Engineer Dante. Kumusta sa family? Barkada mi, Engineer Dante, anong ngaran itong so istol duman? Chi, nalingawan ko, tinawan ako ning sukulate. Iyan nga piyo ang flavor kaan, manlain-lain. Alak mani, puwerte. Mala, binumbahan ang tibula. Pagkaga, may hangover siya. Wala. Pero sukulate ito. Ano nga rin ito, engineer na istol? Subarkada mo nga ni, na may istol duman, Engineer Dante. Barkada ng engineer. Sige po, si Manny T ang sa technical control, sa newsroom, si News Director Edwin, News Manager Mardela, ta si Direk Edwin po, tabi kasuhapon sulubong kan sa iyang tatay. So, our prayers, condolences sa familia. Si Tatay Eddie Peralta Sr., nilubong na kasuhapon, yan, kaya ang yaon mo na si News Manager Mardela tabi, Sa IT, si Mark Sian Madrid. Ako po, si Pio Fernandez. Batas ng tao kung minsan ay di mo maintindihan. Ilan pang tulad niya ang magdurusa ng walang kasalanan. Yan, si Freddy Aguilar, sa tuya pong Breeds intro music, Sige. Ay, naku, time check mo na kita manita, papaano ka ini? Inabot kita, ay, sala sukan. Sala sunapilit ko digit. Tibaad kung lumaog ini on air, Sala sa kuyang napildit. Sus Maria Josep, sige, sandali. Oras sa Pilipinas, sakto man, sakto, 11:30 nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang Coke Studio. Feel mo panalo promo. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon banat sa apat. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Nestogrow. Kompletong nutri-chan para grow happy. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro.
A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Caunedo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Sa panahon na tiga-agihan taunyan, minhuli sa pandemya, dulot kan COVID-19, ini nakakaapektar bako lang sa satong pisikal na salud, kundi pati sa mental na aspeto. Uya na ang programa na mapakusog asin mapagaan kan sa tuyang pag-iisip sa araw kening sitwasyon. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Mental Health Resiliency during COVID-19. Kairiba ang Department of Health, Center for Health Development o DOH, CHD Bicol. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Mag-iribahan asin mag-urulay lamang kita. Kada aldaw din Martes, alas 11 sagkod alas 12 nin ugto, digdi sa DCGB. Pinagsarong advokasya kan Department of Health asin DCGB para matabangan ang kada saro, malabanan ang stress asin iba pang health issues dulot ng COVID-19. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Digdi sa DCGB. Harapin ang hamon, mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. Saan ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollback sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-Vicks na nga natin. Vicks Vaporub, nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8, siyam. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One! Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Ang fresh ka tuna. Mabigat, Magaan, mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. Magaan, Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan.
Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Ikaw man, iwawarningan mo ako kasi nahuhuli tayo sa camera. Langya ka talaga. Ikaw ang traitor sa buhay ko. Nakikita ko dyan sa lamin, nahuhuli ako sa camera. Bigla mong ino-on. Mag-ilaw ka kasi ng pula. Nag-ilaw ka kung on-air na ako sa camera. Langya ka talaga. Ay, Merry Christmas po sa Indogabos Tabi, ade. Nag-restore kami kasubago ni Chi na antivola dyan sa baba sa second floor sa may admin. And sabi ni Chi, nag-restore ang madasin na ni EVP buda ni SM Glenn. It come across into their mind na ano daw ngaya kon mag-roll, spearhead man ngaya ang DCGB nin tabang pa sa this time sa Catanduanes. Anong masasabi tabi nindo mga paraan tabay? Kaya patabi. Sa Lunes nga ni, i-open up ko daw ini sa tingog kan banduaan man ade. Nakatabang na ba kita ning dakul maabot na sa 50,000 man isukas na tabang digdi sa sato. Duman man sa primerong ugada nin ayuda na ipinagdistributan na nga ni duman sa huruan sa tiwi sa mga IPs na naging biktima man kan bagyo na sunod-sunod. So, ang problema kaini man kung igwa na kita kang tigapod na donors fatigue. Tanabiyo na duman duman baga sa programa ni VP Henry from 5 a.m. to 9 a.m. Ito halawig talaga. Talagang dakulan makwanduman, makakakontribo nin tabang because of ito buwelo nga ni an oras. Magayunon ang resulta. Gulpi kitang natabangan duman sa sa huruan. Pero somewhere out there, igwaning mas pang naghahagad ning tabang mani because of mas matinding sitwasyon. Catanduanes. Mas kiskisira ngaya sarong sadit na barangay, maka-adaptar kita dumanin matabangan ta. Ano daw kung kaya pa kan mga paraan tabay adi. Pero sa panahon na ini, alas 11 pasado na, dahil nagayod man ni masyado pang nag-aantabay sa to na makatao ning ideya kung pwede pa o kung kaya pa. Primero, yun na nga ni ito. So, donors fatigue, yauna, naibuhos na duman gabos, gulpi so tabang na nagbulos baga sa pangapudan duman ni VP Henry sa programa niya. For 1 week ito na kuan talagang magayunon sa resulta. Now kung mag-roll out kita kaini, inda nga ni kung makakuang kita, makatipon pa kita. Ta sa totoo lang, if mapasyar ka mo sa Catanduanes, mataram ka mo, tama supig tataram ngaya duman sa programa na rapiyo na, para iso na ang sitwasyon tang inidigdimani, lalo na sa segundo distrito, kumpara sa sitwasyon ngunyan sa Catanduanes. So sa kuya nga ning ka-schoolmate, nag-chat sa ko paghali duman sa Catanduanes, kasuhapon pag akan nakaaging aldaw, pag-abot, ngaya kabayan piyo. An virak ngaya, so kabisera kan Catanduanes, garo ngay dakulao na junk shop. Imay naraan man ni junk shop. Gabos na debris, yao na. Sus Mario. Ilingon, sukwan man ni, sa 10 harong, masarig ubako, siyam kaan, destrosado. Either partial or total. So description nga ni Utronta naman, so description ni Senador Migs Zubiri, kung sabi ko, kan mapasyar duman si Senador Migs Zubiri,
garupalan ngaya digdi hinulugan ki atomic bomb, bomba atomika. Day manining kon. Imay na ron mo so bubong kan grandstand duman sa sports complex kan Katanduan sa Virac. Inal sa itong bilog mani. Ibinagsak sa sarong konkretong harong. Bang! Maray nga ni tada idumanin na diskwedon buhay. Pananom dai naman eh. Daing pananom. Daing agrikultura. Maray nga ni ngunyan ta nakaka-establish na kan flow of goods hali digdi sa mainland. Kulang-kulang duman ang pagkaon, ang tubig, ralangkaw ang presyo kan barakalon, plus the fact na pandemic bagamani, dainin normal na hiro ang sosyudad, daing normal na negosyo, daing trabaho, ang mga tao, bumban paki duwang sunod na bagyo, usaro super typhoon sa taon na ini. Pininising pa kang Ulysses. Kaya grabe naman man eh. Inda ako sa natabi, day nga ni ibaga ni nagkuhan sa tuo, day nag-signify man ni kwa. Udtuho na pa sa Lunes, i-float ta ining ideya, kung kaya pa, kung magkuhan sa ABP Glenn, sa BP Henry, na-stretch out naman yung donors, di ba? Na-stretch out na yung donors eh. Mga 50,000 na sukas na na-pledge, na-itao, igaw mga goods, yan. No di, somewhere out there is pleading for our help. Yan, tabi So, depende tabi kung ano ang mapagka or istoryahan mani. Tagrabe, kung nadumang ka mani, iding ka mugtakan ta sa 2nd District, paraiso na ini. Compared sa damage duman. Siguro, in-spare kita, ta may purpose ang mahal na Diyos, kung ano sa tuyang dapat nagibuhon man. Kitang 2nd District. Yan. Ay, dai pa ini maning masadyan sa dai pa man eh. Entire province ang dinaguso duman sa Catanduanes. Yan po So, sa Lunes, depende, sabi ni Chi, nagka-istorya na sindabo na ni EVP Glenn. Ideya sa naman, kung kaya, dipisil kung magpuon kita man, dai man kita ning kumbagang dakol-dakol, bata harayo bagay ito. Rumdumo ka ito nagpasiring man kita duman, yaw pa ka ito si VP Ariel, may dara kami ka ito, 2 truck na puno nin goods talaga. Duman sa Catanduanes ka ito. Yan. Anong bagyo ito? Haluyo na. Nagsakay kami sa barko ka ito man ni Boboy na San Pablo. Yan. O nga dyan depende. Kumbaga, bataan na sitwasyon mo niyan, mapagal-pagal naman. Di ba? O pwede naman na makakuha kita. So, mahabol mo na sa mga kuwan dyan, sa mga dapat na makunyanta. Papamon, marhay na aga tabi, Papamon Regino. Talaga naman. Congrats kay Dr. Corina Osia Opeña for passing the physician licensure exams. Ay, doktor na ini, tabi, nahiling ko ini sa Facebook, tabi, Papamon. Sige, Papamon. Sabi ni Papamon Regino, good morning, tabi, Papa Pio. Paki-congrats man kay Dr. Corina Osia Opeña. Yan, pasado na siya sa licensure exam for physicians. Yan, congratulations, tabi, ha. Doktor na ini, ma-take off na sana. Si Dr. Corina Osia Opeña. Yan, nakapasar na sa pagka-doktor. Sabi ni Papamon Regino. Yan. Okay, sige. May nag-pledge digdining 1,000. Saka natabi, sir, ining 5922. Diyan mo sa napo mo natabi, depende pa sa kunara EBP Glenn, budon nara VP Henry, budon nara Chi, kung diyan mo sa natabi mo na 1,000 mo. Inda gani, makasanggatos daw kita maning tigwaran 1,000, kaya daw. Sanggatos na listener na tigwaran 1,000 o kaya tig 500 kumpira, maka-raise daw kita ning 100,000, kaya daw. Kaya daw man region-wide, buda worldwide, ade.
baloon ta daw kung inkaso. Sanggatos yan na listener eh. Baloon ta kun magkunyan an sara VP da sara ABP. Pati sa mga listener ta online baga, worldwide netwide. Sanggatos lang yan na listeners. Halimbawa mag-pledge ning tag-awaran 1,000 o magpadara. Pag nabilog, idarata duman kas lugod madeng dakol na kampo da so igaw pa dyan na tipon-tipon na goodies. Dahil na bako na gayon na makasupog ang 100,000. Kung kaya. Ay nangisay mo dyan, garok ka man. Sige, dahil bale. Mga ideya man sa nataban. Takaypon talaga ang tabang duman sa katanduan. Sa totoo lang, may nag-upload sa Tuya of Air. Ay sabi ko kung kaya ko sana, kung ako ning kapabilidad. Sige. Pero papaano ka? Tabi, may kasabihan bagaman na you cannot give if you do not have. Dahil ka man makakatao kung dahil ka man. You cannot teach if you do not know. Dahil ka man makakaturo kung dahil mo man aram. Yeah. Kaya, dahil balik kung anong mga pasistema sa natabi na kanta. Yan, sabi ni Papa Mon. Salamat, Tabi, Papa Pio. Sige po, Papa Mon. Thank you so much, Tabi. Sige. O di pa mapaaram na muna kita para mentras sa programa na ini. Kaya lang, dahil nakasabay muna, dahil kita duman muna sa normal na programa tangso Legally Yours GB kada Sabado alas 11. So sa tuyang resident attorney, yung panyero ng bayan, naghagad mo na ning permission. Dahil nga na kaya papapiyo, makaprograma nyo na Sabado. Igo kita ning mga importante nga yung piglalakaw. No problem, Tabi. Salamat kan sa ilo pag-antabay. Happy weekend po. Happy weekend. Amang Diyos nagbantay. May habol na text, may habol. Bracadyo, yung Tabi, Bracadyo, yun yung number ko, Tabi, sa Globe. Salamat, Tabi, Bracadyo. Thank you so much and happy weekend. Mahal na Diyos ang magbantay. Awa at anak, namumuhay na tahimik sa isang munting tahanang may tuwa. Sa indung dadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Akala ko po kasi hindi na po puputo. Biglang sumabog. Magsindi ko sa akin sumabog! Taon-taon, higit 1,000 buhay ang apektado, napinsala at nasabugan ng paputok. Higit 900 nabulag at nagkatama sa mata. Higit 100 naputulan ng daliri, kamay o braso. Higit 20 at namatay. Isa ayon sa 2013 datos ng DOH. Mahalaga ang buhay. Iwasan ang paputok. I-report ang bawal na bentahan ng paputok sa PNP Hotline 117 at sa DOH Hotline 165364. Isang paalala mula sa inyong DOH. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataoning pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jim's Coffee Mix with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang 3 empty sachet any combinations. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, firma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga
mga entries sa mga drop boxes. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng ₱250,000 at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. Meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jim's Gift Pack. Mag-Jim's Coffee at mag-Cashwerte raffle promo. See posters and print ads for more details. Per DOH FDA permit number 0909/2020. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan live tuwing Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex
Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ako si Diabetes. Sisirain ko ang iyong katawan. Ako si Hypertension. Parati kong papatasin ang iyong blood pressure. At ako, si Heart Attack. Papadaliin ko ang buhay mo. Ako, si Doc F Minerals. Pang-iwas sa inyong lahat. Pag may Doc F Minerals, parang may sariling butika na ang bahay mo. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Mabibili sa lahat ng mga The Big C Centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking deskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-James Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng James Coffee Mix with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang 3 empty sachet any combinations. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, pirma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang James Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng ₱250,000 at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. Meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jim's Gift Pack. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Per DOH FDA permit number 0909 2020. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa 4. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte. Uragon banat sa 4. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag chillax ang trabaho, Laging ganado. pag laging ganado. Approve ang trabaho. Kaya just have a judge para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda.
Iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awiyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo.